Deviants. I'm Judy Andrea. And I'm Amy Mendoza. Today we're going to document about deviance. As you can see, people have no idea of what deviance is. May alam ka ba, Kimi? Social norms ba yun? Well, malapit na yung sagot mo. To give you an idea, we're going to show you a short film about deviance. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange. Alright, yeah. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange, when you're strange, when you're strange. Now that you have an idea about what deviance is, we are here in Parañaque to introduce someone who violated social norms. Good afternoon din. Meron na po kami mga ilang katanungan tungkol po sa mga nagawa niyong deviance. Nung ano po ba, bago po kayo magkaroon ng devices, ano po yung way of life niyo? Dati siyempre, inisento, wala ko alam sa mga bisyo ng araw. Nung siyempre, barkada, yun lang, tapos na. Ano po yung vision niyo noon? Noon, typically, nag-try ko yung curiosity, yung a little bit ng pati ng drugs na yung dati, marijuana first and foremost, tapos dahil mas matindihan, siyempre, sigarilyo, nag-break ko dun, took siguro mga 2 packs a day, dati at age 16 until 18. Pero try out lang yun, yung nakikita eh. Tsaka yung panahon yung father ko dati, nag-abot ko, nakikita ko din sa kanila kasi. Tsaka yung kaibigan ko, yun, periods talaga nangyari. Influensya. Ano po ba yung mga naging effects ng vision niyo po sa inyo? At age, talaga nakakasila talaga kapag kinaril ko kasi doon tayo, nag-long term kasi ako nun eh. Dahil, isa pa, sis kayo may pera ka, maraming pera, sa uwi lang sa ganung bisyo, wala nang kahantungan eh. Dahil, inubos ng oras eh, tsaka yung kalusugan na na-apektahan. Ano po yung mga naging reaction ng family niyo, yung mga kaibigan niyo? Siyempre, una sa lahat, marami nagtataka, ba't nagkaganan? Nag-judge, Oo, nakikriticize, na-prejudice. Tapos nun, marami na nagpapayo
natigilan at paano kasi wala din pagkakantungan. Naging masaya po ba kayo na na-take niyo po yung ganung bisyo? Para sa akin, hindi masaya dahil walang nangyayari dahil ang parang hindi ko siya sa adventure, hindi mangyayari ng adventure. Seriously, oo, pwede. Pero sa paliwanag din ng una, pwede namang take it as destructive dahil walang nangyayari. Ubus oras at pera. Gaano po katagal yung pag-take niyo ng bisyo niyo? Nag-last siguro mga 3 taon. 3 taon higit from 1991 to 1995, mga something ganun. Yung panahon. Tapos yun, tinry ko dahil walang nangyari. Tsaka nakapag-bawas ng budget. Yun po, ilan pong months or years na po kayong na-stop na... Hininto ko, since namatay father ko na, kasi dati kasi yung boy father ko kasi hard smoker din kasi father ko. Dahil nag-work siya sa barko dati, sa Seaman, nag-abroad siya. Nung na-discover namin ng family na meron pala siyang stage 3 lung cancer, siya naman kasi kompleto yung vision hours. Sisagabat ko siya, pinakaligayahan niya kasi ang inom at saka sigarilyo. So, tinanong ko sa father ko, sabi ng father ko sa akin, kapag once na wala siya sa mundo, ititigil ko na rin naman yung bisyo dahil wala nang kahantungan. At tapos, sinabi ko sa mother ko na hindi naman kinakailangan sa katawan dahil nakakapag-ubos din ng pera at yung panahon. So yun pala Una sa lahat, nakapag-apekto ng kalusugan. So yun pala kung bakit ka stop dahil sa father niyo. Ibabalik ko lang sa ibang pangangailangan lang. Kaya pumunta. Naisipan niyo po ba na ibalik yung ganun bisyo? Hindi, dahil una sa lahat, madungis din sa katawan. At saka, sinabi ko dahil nakapag-ubos ng budget tsaka oras, ibibili ko ng ibang bagay lang. Pwede pagkain, tsaka damit at mo. Sa mga sa mga pagdaanan yung ganung bisyo, ano po yung mga natutunan niyo? Kailangan mag-move on. Kailangan una sa lahat, hindi naman kinakailangan talaga sa katawan dahil sabi ko nga, ubos oras at saka pag-apekto ng kalusugan. At isa pa, hindi magandang kaligayahan at hobby sa katawan. Mas gusto ko kumain ng kumain. So, eto po, ano po yung mensahe nyo dun sa mga tao na gumagawa ngayon ng mga deviants na hindi pa nila napipigil ng bisyo? Sino ang papayo ko? Makinig sa mga eksperto at sa mga magulang. Sa isa pa, makinig sa kung masamang ibinudulot sa katawan. At yun, tipirin ng pera dahil sa buong ng pangangailangan. Dahil hindi naman lahat na kinakailangan, mabibili lahat kung halo ng bisyo. Magalaho na ng parang bulan. Maraming salamat po. Salamat din. At maging maayos at isa ng pamumuhay